May, kumusta May? Tama na bagay ni. Balita ko may naghahanap ka daki piday mo niya. Ay, simple naman. Ano ang pighanap mo may na mapiday sa mo? Magayon, tapos... What? Pinagaan. Gwapo ang pighanap mo. Gwapo naman, so gwapo naman. Sa indo kita kan makakuha di. Mahanap kita. Baad lamang kung may mahanap lamang kita dyan. Naghahanap si mamay ki pidayong na gwapo. Number 1 ang hanap ni May. Ano pa ba yung pighanap mo May sa pwedeng magpiday sa mo? Oh, so, mayaman. Mayaman? Oo naman. Gwapo pa siya. Mayaman pa? Mayaman pa. Ay, natahabo ka naman may sa mga tiyaws. Ay, ako nagtios na ako. Mahanap pa nagtios, mayaman. Mayaman talaga. Mayaman na sa pagkamot. Mayaman pa sa mayaman, dato. oo. Ay, Ding. ba talaga si May? Oh. Anong mga pangaran May? Anong mga pangaran ng mga pighahanap mo? Yung mga magayon na Ito pangaran. mga magayon na ngaran. Halimbawa, ano May ang pwede tang hanapon ng mga ngaran kay boyfriend? Oh, ano na? Rule May. Pwede ang rule? Oh, pwede na. Shout out sa mga rule and ngarang. Ano pa May? Ikaw ba yan mag-isip kay mga ngarang? Mga magayon ade. Mm. Mga Francis ba nga magayon? Francis. So, shout out Francis. So, may mga ngalan na Francis dyan. Duwanan kita May. May duwanan kita. Rule, buda Francis. Francis, saka. Diba na baga? Ano May, muya mo kan mga mabisyo na boyfriend. Habo mo kayo ito? Ay, ako kaan. Nata man May, nata. Ay, mga bisyo baga sinda. Siyempre, sa gabal kam sa pagkabuhay. Ayan. Ay. Kuso, maong ang buhay ko dyan. Dahil bisyo. O taba ka masangatan mo man sa namay, ade. Yan. Baga. O kaya shout out tabi, Rule, buda Francis. Iyan tabi ang pighanap ni Mamay Ngunya na magiging boyfriend niya. Mga gwapo baga. Ayan. Sumagwapo ba sa gwapo? Gwapo, mayaman pa. Mayaman pa, uyug-uyugon mo nga pighanap ani May. Si May, pila na nga na edad mo May, madubinta ka naman yan eh. Iyo nga ni. Nubinta inyo. Dahil pa nakakapilay si May, kaya isos, may rakbang ka mo tabi. Rule, Francis, shout out tabi. Makinig ka mo tabi kay May. Igruluyan na si May kang kahalat sa indo. Gwapo basta, buda mayaman ang pighanap ni May. Paano May? Baka makuha ta lamang sa pighanap ta. Aber, Tabaritaan ta ka na sa kung may mag-ano lamang, may mag-comment lamang. Iyo talaga.